Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is November 5, 2020, Thursday. Aboitiz Japanese partner expanding West Cebu Industrial Park. Honeyworth Corporation disposed JFC shares. And SSI Group expands in e-commerce presence. Check po natin yung mga news na yan, pati na rin po yung mga stocks o yung mga charts ng mga stocks na ito. And yung mga re-reviewin po natin for today, these are Aboitiz Equity Ventures, Security Bank, JFC, Abacor, SSI Group, Merrimart, MRC Allied, Macro Asia, D2CME, Chelsea, and PHR. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos or updates na nilalabas po natin everyday. And like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. So, napakaganda na po ng tinatakbo ng PSEI natin today. 6,600 na po tayo. So, compared yesterday, 6,400 and meron po tayong pagtaas na 2.80%. Trades na 182,000 and net foreign na 623 million in a positive. This is after nung 5 consecutive days natin na red dito sa ating net foreign. So napakaganda po ng araw na to para sa ating PSEI. And dito po sa ating chart kay PSEI, so hindi na po nag-materialize itong ating parang ascending triangle na dinodrawing sa kanya or itong trend natin sa kanya. And now, we can say na parang bumubuo po tayo ng panibagong trend or trading channel dito po kay PSEI. So, uptrend po tayo. So, yung mga candlesticks po natin ay nagtitrade above the moving averages. And itong stochastics naman po natin is going up as well. So, we are at overbought area ngayon. And yung parang support and resistance po natin ngayon is yung support natin is 6,500 and yung resistance natin is around 6,680. So again, yung support po 6,580 and yung resistance is 6,880. So meron lang tayong price rejection today upon reaching yung resistance natin na 6,880. Pero upon checking yung volume, medyo consistent naman yung volume natin. So there is still a chance na ma-reach natin itong 6,680 or even break it by tomorrow. So uptrend tayo and we may reach 6,700 soon. And per our market summary naman, yung total ng advances natin is 50.4%. Meron tayong mga declines na 28.7%. So siguro ito yung mga nagpa-profit taking. And yung unchanged natin is 20.9%. So, billions pa rin po yung mga pumapasok sa atin at lumalabas. Pero may natira po siyang 623 million. So, yun po yung nakikita natin sa ngayon sa PSEI. So, especially kung may mahawak po kayong mga blue chips as of the moment, I'm sure na na-feel nyo po yung pag-angat ng ating PSEI sa ngayon. So, I think magko-continue pa naman po siya. And we may even reach 6,700 by next week siguro as long as ma-continue po natin yung good volume or maging consistent po tayo dito sa ating green volume kay PSEI. So check po natin yung unang re-reviewin po natin which is si Aboitiz. AEV's closing price today is 46.50. So kahapon po 44 pesos tayo. So, meron po tayong pagtaas today na 5.68%. Meron po tayong trades na almost 2,000 today. Net foreign po, hindi po generated as of the moment. Pero, kahapon is actually yung 4th consecutive day natin na wala tayong support coming from the foreigners. That is after the 5 trading days na puro green naman po itong net foreign natin. So, let's see po later. It could be green kasi po maganda po yung tinakbo ni AEV for today. So, let's just double check po later sa Instagrams once generated na po. So, checking this candlestick na ginawa po natin today.
upon reaching like 47 pesos, kapantay po nitong high natin na to, is nagkakaroon tayo ng rejection. However, yung magandang ginawa niya po today nitong candlestick na to is binutas niya po itong EMA 50 natin tsaka itong EMA 100. Kaya lang, kung i-compare din po kasi natin dito sa previous high natin, same thing yung ginawa. So, it could be na meron pa rin tayong price rejection at around 47 dito kay Aboitiz. And then, checking po itong ating Ichimoku Cloud, wala pa po tayong crossover from the 9-day average at itong 26-day average natin na si red line. So, per this indicator, wala pa po tayong entry signal sa kanya. Per the Bollinger Bands, looks like na nagkakaroon po siya ng expansion. So, kapag po may expansion kasi tayo dito kay Bollinger Bands, binibigyan tayo ng entry signal. And for the last candlesticks or 5 candlesticks, this is the first candlestick na lumabas tayo sa red line and even touches itong blue line. So compared sa last high natin, hindi po natin na-touch itong blue line or itong upper line ni Bollinger Bands. So per the Bollinger Bands, meron po tayong magandang takbo. And per the moving averages, meron din naman tayong magandang takbo. Ang wala lang tayo actually entry signal is itong kay Ichimoku Cloud. And then, kung titingnan naman po natin itong ating stochastics, it's going here in the overbought area. However, let me mind you as well, when this high happened also, nagpunta tayo dito sa stochastic area natin na 80 level. So, so far, maganda yung candlestick na ginawa natin today. Pero let's just be cautious kasi baka meron pa rin tayong price rejection dito and medyo maka-experience pa rin tayo ng pagbaba dito kay AEV. However, hindi naman po natin inaalis yung possibility na magtuloy-tuloy po itong si AEV to touch itong current resistance natin. Especially ngayon, yung ating PSEI is nasa magandang level. I think we are on 6,600. So, syempre, yung mga unang maapektuhan po niyan is yung ating mga blue chips, which is AEV is one of them. So, yun lang po muna yung mga tingnan natin. So, let's just be cautious as well kung may hawak po kayong shares or kung plano nyo pumasok dito kay AEV. So far, like what we mentioned, nabasag po natin itong EMA 50, 100 and even touches itong green. Pero compared po dito kasi, meron din tayong parang history. And after nung nangyari is nagkaroon tayo ng pagbaba. Pero ang maganda naman po dito is per hour indicator na si Bollinger Bands is tinatch natin tong blue line and meron tayong parang expansion na may kita. So I think by tomorrow we can have like a deciding candlestick. Kung mauungusan ng candlestick natin itong high na to, siguro around 47.20. Siguro kung kahit maka 47.30 or 50 tayo, that would be a good sign dito kay AEV, and that's a good sign na maari nating matouch itong 48.75 and magkaroon tayo ng magandang flow para makatuloy tayo sa next level between 48 to 54. And isama lang po natin itong news for Aboitiz. So galing po ito sa bworldonline.com. It was actually published yesterday. In Aboitiz, Japanese partner expanding West Cebu Industrial Park. So technically, ang target po nila dito is yung parang economy natin. So meron sila ditong statement. Sabi po nila dito is, our vision is to transform WCIP into a fully integrated economic center that will spur further economic growth in the area. So maganda naman po yung plan nila. It's for the economy. So definitely this is a good news po for Aboitiz. And also, check lang po natin ito. Yung definition ng WICP natin is yung West Cebu Industrial Park. And ito pong ang kapartner niya po dito, joint venture po sila ni Chunichi Group of Japan. So, this is a good investment and a good news for Aboitiz. You can double check it further at bworldonline.com so you can read the full article. Also, ito pong si Aboitiz is naglabas po ng kanyang
parang detailed information regarding its income noong November 4, 2020. Pero basically makikita nyo rin naman po yung parang general income niya sa chart. I think noong October 21 siya nakapost. So dito po is yung breakdown including yung mga revenues. So kung ilang percent po yung binaba, kasi kagaya po dito on a year to date, AEV's net income for the first 3 quarters of 2020 was 8.3 billion pesos. So meron po siyang pagbaba na 47%, lower than 15.7 billion recorded during the same period of last year. So pretty much mahaba-haba po ito. So 7 pages po ito. So ito po yung parang complete detail, complete number, percentage comparison po ng kanyang parang net income and revenue and mga losses for this year. So you can double check this po as well under Investograms. SECB's closing price is 102.20 today. So kahapon po 99.75 lang tayo. So meron po siya magandang galaw today na 2.46%. And marami rin po tayong trades for today, more than 2,100. However, yung net foreign natin is still in the negative 18 million. So that is actually after yesterday kasi kahapon meron tayong magandang pagpasok. Pero beginning nung October 22, almost all red pa rin yung nandito sa net foreign indicator natin. Pero nung October 15 naman hanggang October 21 is puro green, then nasundan ng puro red. And today meron na naman tayong red pero may maganda siyang galaw. And pati nga yung PSEI natin is may magandang galaw. So hopefully by tomorrow we can see another green here in the net foreign indicator. And sa chart niya po, meron po tayong makikitang magandang nangyari for today kasi nabasag niya po itong retracement natin or yung resistance natin at around 101.50. And checking this moving average 50 and 100, nabasag po ito ng dalawang latest candlesticks natin. So definitely maganda po yung tinatakbo ni SECB as of the moment. And dito naman sa Bollinger Bands, so actually meron na tayong entry signal no October 20 pero syempre nagkaroon tayo ng price rejection and nakala natin hindi siya magtutuloy. Pero ngayon, kasi ito yun, nag-downward siya dito sa stochastics natin pero ngayon nakasurvive siya and nandito na naman tayo sa overbought area. Which is maganda kasi nung nagkaroon tayo ng entry signal, this is parang yung first day na na-touch natin or nabasag itong blue line or upper line ni Bollinger Bands. So ganyan din yung makikita natin dito sa Ichimoku Cloud. So after natin magkaroon ng mga parang price rejection dito and umilalim yung mga candlesticks. Pero yung last 3 candlesticks natin is nagpapatunay na malakas po yung pasok ng ating mga buyers dito kay SECB. Also, makikita rin po natin na meron tayong dividends dito. So meron tayong ex-date hanggang tomorrow po, November 6. And yung payment po niyan will be on November 26. So far po sa pinapakita ng ating mga indicators, all good po yung mga indicators natin dito kay SECB. And there's a high probability na basag na po itong 101.50 area natin kahit nagkaroon po tayo ng price rejection dito. Kung indicator-wise yung pag-uusapan po natin, high probability na basag na po ito. And we can observe itong si SECB to trade between 101.50 area and maximum resistance will be at 110 pesos. JFC's closing price today is 194.20 and compared po yesterday 185. Meron po tayong pagtaas na 4.97% sa kanya. Meron po tayong maraming trade sa kanya na almost 10,000 today and yung net foreign po natin sa kanya is maganda today, 96.89 million. And if we are going to check the net foreign indicator, today is the second day na magkaroon tayo ng magandang net foreign indicator dito. So pretty much mukhang sumasabay po itong si JFC sa galaw ng ating PSEI. So kahapon nagkaroon po tayo ng bounce back sa ating PSEI and today maganda na naman po yung tinakbo natin, nasa 6,600 level tayo. So let us observe kung ano pong mangyayari kay JFC by tomorrow. Pero for now, let's check po yung kanyang chart. And sa chart niya po, makikita po natin na binasag niya po itong resistance natin today at 194 area. And upon reaching 103
think 198, nagkaroon po tayo ng price rejection and nag-end lang po tayo dito sa ating parang resistance area dito sa ating retracement. And yung chinecheck po natin last time na baka po mag-consolidate muna tayo dito is hindi nangyari at nagtuloy po siya sa pagtaas. So kung ilalagay po natin itong ating trend line dito sa ginagalaw po ni JFC sa ngayon, pwede po natin itong ma-experience sa kanya. Kasi very good po yung market natin today or currently. And kung makikita naman natin, dalawang sunod na may malaki tayong green volume dito. And kahapon, dito sa stochastics natin, November 4, na-reach natin tong 99 peso or 99 to 100 area ni stochastics. And today, nagkaroon tayo ng pagyuko dito sa ating 92. So, umbaga parang huminga yung stochastics natin, which is a good sign kasi nandito pa rin tayo sa overbought area. And then, upon yung reaching yung peak niya sa 100, nagkaroon siya ng paghinga dito sa 91 area. So, we can still expect na magpapatuloy po itong pagtaas ni JFC. And ayun nga po sa ating mga moving averages, JFC has a strong trend. It's trading above the moving averages. Sa Ichimoku cloud natin, makita natin na nakaibabaw po itong mga candlesticks natin sa blue line. And sa ating Bollinger Bands, today, yung candlestick natin today touches the blue line ng ating Bollinger Bands. And itong blue line or upper blue line ni Bollinger Bands is parang same thing dito po sa trend line natin sa kanya, yung parang resistance level natin sa kanya. So far po, meron po tayong magandang galaw dito kay JFC. We can still observe na mag-trade po ito si JFC into the next level from 194 and then yung maximum resistance natin or yung reward na nakikita natin sa kanya is 215 pesos. And idagdag na lang din po natin itong news galing po sa edge.pse.com.ph. So meron pong disposition of shares by affiliate na nangyari dito kay GFC, particularly yesterday, November 4, 2020. So ito po yung detailed or yung breakdown ng pagbibenta and yung price na binentahan. So roughly around 182 to 185 pesos po siya na-dispose. So kahapon pa naman to, November 4. And then kung titingnan naman natin siya kahapon, bullish naman siya kahapon or maganda naman yung candlestick niya as well as today. So I don't think there is a significant effect or parang masamang effect itong pag-withdraw or pag-dispose ng shares ni Honeyworth Corporation, which is the affiliate of JFC. And so far, meron pa rin naman siyang remaining na shares. So kumbaga parang healthy lang naman mag-dispose yung mga affiliate or subsidiaries natin ng mga shares. So you can double check this information po under edge.pse.com.ph. Abacor's closing price today is 0.49 cents and meron po siyang pagbaba na 3.92% today. And meron po tayong trades na less than 500 para kay ABA today and net foreign na negative 900,000. Kung i-check po natin itong net foreign indicator natin, medyo hindi po maganda yung makikita natin sa kanya. So may mga mangilan-ngilan lang pong araw na may pumapasok dito or may green tayo dito sa net foreign natin. Pero generally speaking, wala pong support itong si ABA coming from the foreigners or dito po sa ating net foreign indicator. And upon checking its chart, meron po tayo ditong rejection around 0.52. Dito po sa ating resistance, sa ating retracement. And bumalik po siya dito sa ating support around 0.49, which is yung closing price niya today. So, dito po sa ating Ichimoku Cloud, nagkaroon na po tayo ng entry signal noong October 20, wherein yung mga candlesticks po natin, though meron po tayong mga ilang rejection na nakita, kahapon po, binasag po itong retracement natin, itong candlestick natin. That's why we are trading now between 0.49 to 0.52. Pero ito pong candlestick na nangyari today is not that good kasi kung makikita natin, zoom in lang po tayo, bumaba na po tayo dito sa blue line natin, heading towards dito sa red line natin, which is not a good sign kasi parang naputol po yung pagiging uptrend niya o yung entry signal natin.
Same thing with the Bollinger Bands. Yung candlestick po na nangyari today is not that good. However, dito po sa ating mga moving averages, especially moving average 50, nung nagkaroon po tayo ng entry signal sa Bollinger Bands at saka sa Ichimoku Cloud natin, nagtitrade na po tayo above moving average 50. And we even broke the moving average 100 yesterday and today, pero hindi nakayanan. So umilalim tayo sa moving average 100. Pero still, this is still a good candlestick kasi po nasa ibabaw pa rin tayo ng ating moving average 50. Pero kung titingnan po natin itong stochastics, natatouch po natin itong overbought area one time, pero nagkakaroon din tayo ng slide down. So, dito po kay ABA, though meron na po tayo nakikita magandang mga candlesticks sa kanya, we can still observe na hindi pa natin mabasag itong 0.52 area. So, magiging malakas pa po yan na resistance, and we may still experience a consolidation around the support level natin dito sa 0.49 kasi pababa pa lang po itong stochastics natin, and historically dapat matatouch natin itong oversold area. So after nung peak natin dito sa overbought, kailangan bumaba po muna siya dito sa oversold area para ma-respect din po natin itong stochastics natin. So kapag po nangyari yon, pwede natin siya ma-observe na mag-consolidate muna dito sa area na to. So for the meantime, kung may hawak po kayong ditong shares kay ABA or kung gusto nyo pumasok dito, you can still observe po muna. Medyo may little consolidation po muna tayo makikita sa kanya. And you may also check this trend line kasi per the stochastics, mukhang mini-mirror po natin siya dito sa ating mga candlesticks as of the moment. So, yun nga po, medyo may price rejection tayo dito pero medyo may magandang galaw na siya kasi mga ilang candlesticks na rin po yung nagtitrade above moving average 50 and meron tayong mga higher lows na nakikita sa kanya. However, meron lang tayong price rejection, that's why meron tayong makikitang consolidation dito. Dito naman sa stochastics, maybe mag-drop lang siya dito ng konti so para mag-consolidate din bago po bumalik ulit dito sa area na to. So far, as of the moment or for the meantime, we can observe a little consolidation on this area. SSI's closing price today is 1.53. Meron lang po tayong parang slight na pagbaba dito, 0.01 point or 0.65%. Meron po tayong trades na 1,600 sa kanya and meron po tayong magandang net foreign sa kanya today, 2.39 million. And kung check naman po natin itong net foreign indicator, nagsimula po siya magkaroon ng magandang pasok ng mga investors noong October 26 and up until today, maganda po yung pasok ng ating mga investors. And check lang din po natin itong pinaka-recent news na nakita natin for SSI. So galing po ito sa business.inquirer.net, published yesterday around 5:22 a.m. It says here, SSI Group expands e-commerce presence. So they are seeking to future-proof its business and ride on the e-commerce boom, especially nga ngayong mga lockdowns. So, sabi po nila dito, the launch of Trunk.ph on November 6, so technically by tomorrow po, forms part of SSI's goal to scale up retail sales from digital channels. And according po dito, 5% of SSI's total sales in the first 9 months of this year as online sales surged by 300%. So in the third quarter alone, the share of online sales rose to 8% of SSI's total turnover. So maganda po itong news na ito. So dito po sa Trunk.ph, nakikita rin po nila na dadali nila itong mga big brands dito like itong sila Gucci. And also basahin lang po natin to. The way we see retail in the future is that e-commerce and physical retail are one and the same. It's part of the chain, part of the cycle, part of the inventory. So we're giving our consumers options in terms of the way they want to shop in our stores, be it physically, digitally, or combination of both. So, sumasabay po ito ngayon si SSI sa ating new normal. So, this is technically good points for them. You can read the full article at business.inquirer.net.
So currently, maganda po itong paggalaw ni SSI. Per our moving averages, recently we have just broke up this 200 moving average. Pero nung nagkaroon na po tayo ng entry signal dito sa ating Ichimoku Cloud, dito sa malaking candle bar na to, and pati na rin kung titingnan po natin sa Bollinger Bands, ito rin po yung start ng ating pag-expand sa kanya. So entry signal, doon na po niya na-break itong 100 moving average natin. So kasi before, nag-go on or below lang tayo sa moving average 50. So nagkaroon po tayo ng magandang galaw dito ngayon kay SSI. However, today, may nakikita po tayo sa kanyang price rejection upon reaching this 1.60 area. Kasi currently, meron po tayong support na 1.44 and then resistance na 1.53. So far, uptrend po itong si SSI, pero baka kailangan po niyang huminga muna. Kasi per our stochastics, meron po tayong weakness na parang nagda-drop down po muna tayo dito. And ito ngayon, nakita natin na meron tayong price rejection dito. Though meron tayong catalyst by tomorrow, yun nga yung launch nila dun sa parang online selling nila. Pero dito kasi sa candlestick na nakikita natin sa kanya, medyo may price rejection tayo. But don't get me wrong, this is still uptrend. Kailangan lang mag-bounce back muna siya dito. So baka maka-experience tayo ng consolidation muna dito sa area na to. Dito sa may resistance natin. Pero depending sa candlestick na gagawin natin tomorrow, kung makakita na naman tayo ng another rejection. Kasi by tomorrow, if makita tayo ng another rejection, we can expect to SSI na mag-trade in between 1.44 to 1.54. Pero kung gagawa po tayo ng magandang candlestick tomorrow, we may continue this 1.54 to 1.66 area. So far, meron po tayo is uptrend itong si SSI. Pero nagkaroon po tayo ng price rejection today kasi nga po super uptrend po yung ginagawa ni SSI recently. May mga malalaki tayong volume na green and then ngayon meron tayong malaking volume na red. And dito sa stochastics natin, meron tayong weakness na nakikita. Siguro medyo i-complete muna yung pagbaba dito sa around 80. Then magbabounce back tayo. That's why we are anticipating na magkaroon tayo ng consolidation dito sa area na to. So check po natin by tomorrow kung ano po yung gagawin niyang candlestick. Kung magkakaroon pa rin ba tayo ng price rejection or pwede na nating i-continue itong 1.54 to 1.66 area. Mary Mart's closing price today is 3.88 pesos. Patuloy pa rin po yung pagtaas nga ni Mary Mart and meron nga po tayong pagtaas today na 2.65% from yesterday na 3.78. Meron din tayong trades na more than 4,500 and meron po tayong magandang net foreign today na 611,000. So sa net foreign naman po ni Mary Mart, wala naman pong question. However, ito nga po ma-observe natin for the last 3 days, red po tayo. Pero ngayong araw, green tayo. Pero hindi siya umabot ng million, 611,000 lang. Pero it's still a green. So, meron po tayong magandang performance today dito sa net foreign indicator natin. And based nga po sa review natin kahapon, nasabi po natin yung stochastics natin is medyo mataas. So, kailangan muna niyang mag-bounce back dito sa area na to para makapag profit taking din yung iba. So, nung na-reach nga po natin itong 3.93 area dito sa ating retracement, which is also our resistance, nagkaroon tayo ng price rejection. So, yung in-anticipate nga po natin, since medyo bullish yung stochastics natin, medyo puro buyers yung pumapasok, in-anticipate po natin na medyo may ilang lalabas muna to profit taking. That's why nag-box out tayo dito ng area ng parang consolidation. Kasi ito pong EMA 50 natin, medyo napag-iwanan na kasi super bullish nga po siya. And dito sa Ichimoku Cloud din natin, medyo napag-iwanan din siya. However, kung sa Bollinger Bands po yung titingnan natin, maganda naman po yung sign na to. So, kung super bullish siya talaga, talagang itatouch niya to or it may go over dito sa blue line natin kay Bollinger Bands. So, maganda yung tinatakbo niya. Pero karamihan ng indicators natin, which is yung mga moving averages at saka itong si Ichimoku Cloud, medyo naiiwan. So, tapos nagkaroon pa tayo ng price rejection.
So hindi natin maalis na baka makuha muna tayo ng consolidation dito sa area na to. Pero definitely, ang magiging support natin ngayon is itong 3.75 and yung resistance natin is 3.93. Baka kailangan lang muna bounce back itong stochastics natin, makapag-profit taking muna yung ating mga traders kasi so far medyo bullish na nga po yung dating neto ni Merrimart. Pero wala namang problema. May magandang galaw pa rin to si Merrimart. Pero baka maka-expect muna tayo dito ng consolidation. So kung may hawak po kayong shares kay Merrimart, it's still uptrend. Pero itong resistance natin na 3.93 area, medyo magiging matibay muna for the meantime. And we may expect a little consolidation dito somewhere in between 3.75 to 3.90 area. MRC's closing price today is the same as yesterday. So medyo wala po tayong paggalaw today. However, ito pong si MRC is umabot hanggang 0.48 today. And meron po tayong trades na nakuha sa kanya na almost 1,500 today. Meron din po tayong net foreign na maganda sa kanya today, 255,000. And still, yung net foreign po natin is matibay at magandang indicator po ni MRC. So kung yung candlestick po niya yung pag-uusapan natin, meron po tayong price rejection na makikita dito around 0.47 or 0.48 nga po yung pinakamataas natin today. And ito po kasing si MRC Allied is super bullish din. Yung mga candlesticks po natin is nagtitrade above ng blue line ng Ichimoku cloud natin. Same with the Bollinger Bands, they are near with the upper blue line. And yung today, yung candlestick natin tried to broke it pero umilalim pa rin tayo sa blue line natin. Pero still, malayo tayo sa median line. So maganda pa rin po yung takbo. Strong uptrend pa rin po itong si MRC natin. And kung i-base po natin siya sa mga previous candlestick niya, whenever meron po tayong solid na green candlestick is nagkakaroon po tayo ng follow-up na red candlestick. So, kahapon po nung ni-review natin siya, in-expect natin siya na mag-consolidate dito sa area na to. However, base po sa pinakita niyang candlestick today, we may experience a consolidation po dito sa area niya. Just mirroring also itong ating stochastic area. So, maganda naman po yung pasok. Up naman po, marami tayong mga buyers. Pero per its history, whenever nga po may malaking green candlestick followed by maliit na candlestick, meron tayong may experience na consolidation. So, kahit po dito may malaking candlestick na green, then merong malaking candlestick na red. So, whenever meron po tayong price rejection, nagpa-follow po siya ng mga consolidation. So, ito pong si MRC is still uptrend, pero we may experience a consolidation dito po sa area na binax out natin sa kanya. Macro Asia's closing price today is 5.75 pesos. Meron po tayong pagtaas na 3.60% and trades na more than 2,000 and net foreign na maganda 1.98 million. And today is yung fourth consecutive day natin na may magandang green indicator dito sa ating net foreign. So good po yan. Starting November or prior the start of the November, meron na po tayong magandang pasok ng mga investors natin. So, based po dun sa review natin nung nakaraan, we are expecting for Macro Asia to consolidate on this area since yung mga candlesticks na po natin is nagtitrade above the moving average 50. Pero sinabi po natin na to be cautious kasi previously rin yung mga candlesticks natin ay nagtitrade above 50 average pero hindi pa rin siya parang lumalayo and bumaba pa nga po ulit dito sa moving average 50. Pero today and yesterday meron po tayong malalaking green volume dito. So nagkakaroon po tayo ng magandang galaw ngayon dito kay Macro Asia. So if we are going to try to put some trend dito kay Macro Asia, we can experience itong trend na to na nakikita natin sa kanya. Medyo uptrend na po itong si Macro Asia. Then, nandito na po tayo sa overbought area. Kumbaga, nag-dip lang tayo dito sa 51. Then, umangat na po ulit tayo, indicating na marami na po tayong buyer sa kanya.
and per hour Ichimoku Cloud. So nagkaroon po tayo ng entry signal sa kanya noong October 20. Yun nga lang po, meron po tayong weakness. That's why sinabi po natin na baka mag-consolidate muna siya dito sa area na to. Pero itong last two volumes natin, tinutuloy na po niya ngayon yung kanyang pagiging uptrend. Same thing with Bollinger Bands, especially yung today na candlestick natin touches this blue line or yung upper line ni Bollinger Bands. And sa ating mga moving averages, nagtitrade na po tayo above the 50 and 100. So we can observe a good uptrend dito kay Macro Asia. So far, meron po tayong binabantayan sa kanyang area na support at 5.47 area and resistance na around 6.20. However nga po itong recent candlestick natin, medyo malakas po yung price rejection natin upon reaching this 5.86 or 87 area. So far, na-break naman na natin itong previous resistance natin at 5.40. So if ever man po magkaroon pa rin tayo ng price rejection by tomorrow, we can expect na ito na po yung magiging new support natin. And since meron po tayong price rejection, we are anticipating na baka mag-consolidate po tayo dito sa area na to. So touching itong ating trend line dito. So ito po si Macro Asia. Naging maganda na po yung takbo niya. May uptrend na po tayong tinitingnan sa kanya. Though may little price rejection tayo dito. Siguro dahil mataas na rin itong stochastics natin. So baka kailangan lang mag-bounce back muna dito around this area ng 80. So little consolidation, then bounce back up ulit. So kung may hawak po kayong shares dito kay Macro Asia, ito po yung ma-expect natin. Kung nagpaplano naman po tayong pumasok dito kay Macro Asia, try at least dito sa bandang 5.60 area, or kung makakapulot tayo dito, bandang ilalim mas maganda. So basta po yung support natin ngayon is around 5.47 area. Balikan lang po natin si dito CME. So medyo hindi maganda yung numero ng pagbagsak niya today. So 6.66% yung ibinaba po niya. Nag-close tayo ng 5.89. So itong mga nakaraang araw medyo nag-slide down po tayo dito kay dito. And trades niya very active today. So could be na marami pong nag-cut loss sa kanya or umexit po muna dito sa dito since may nakikita nga po tayong mga price rejection sa kanya. Net foreign po natin, negative 16 million. And after nung mga nakaraang araw, nag-red po tayo today. So kumbaga parang total neto is 8 million. So parang natumbasan or masigit pa yung net foreign na red na na-experience natin dito kay dito. And dito po sa chart niya, yung pag-review po natin kahapon, sinabi po natin na itong 6.50 area will be the strongest resistance as of the moment. So hindi na nga po natin na-reach ito ulit and nagkaroon pa tayo ng pagbaba dito. So ngayon, itong 6.16 will be the new strongest resistance. We are actually anticipating dito to consolidate on this area kasi dito po tayo masyadong maraming naging trade or yung mga buyers and sellers natin nagtatalo dito sa linya na to. Pero nakita po natin na strong yung price rejection natin dito. And unfortunately, very bad news po yung nangyayari ngayon sa kanya, especially sa may mga hawak na shares. So when it comes to the price action, we are seeing dito na bumaba pa po dito sa ating main support na 5.65 level. Though, kagaya po nung lagi natin sinasabi na nagtitrade siya above the moving averages. Pero ito na po yung mga warnings na nakita natin na may price rejection po tayo. And ang nakikita po natin na pinakamalapit na pwedeng bagsakan is itong 5.65 area. So maybe pagka nandito na po is mag-stop na siya kasi kumbaga parang dito tayo nag-start ng upward movement sa kanya. So kung meron po kayong hawak na shares dito kay dito, please know your options. Kasi we are anticipating this 6.16 area to become the strongest resistance as of the moment. So especially kung meron po kayong mga hawak na prices or shares above dito sa 6.16, medyo mahirapan po tayong bumalik dito as of the moment.
And we are seeing a slide down dito po sa ating dito nga sa stochastics natin. Slide down na po tayo dito sa oversold area, and we are anticipating na bumaba po tayo dito sa ating support level dito sa around 5.60 area. So yung si counterpart naman po ng dito natin na si Chelsea is patuloy din pong bumababa. So we are waiting for some news. Definitely something is going on dito dito natin kay Chelsea, kay dito CME. So actually nagsimula nga siya nung naglabas ng disclosure ng pagbenta ng 25% ng stake ni Chelsea kay dito Holdings, wherein si Chelsea pa rin naman yung may-ari, and then nagkaroon pa nga ng connection nitong si dito CME kay dito Tel. So ngayon medyo yung market po natin, especially siguro may mga malalaking hawak na shares, is nagkakaroon po tayo ng price rejection. So today 6.44% po yung binaba natin, and meron tayong trades na almost 3,000 today sa kanya. And net foreign natin is negative 4 million. Same thing din po nung nangyari kay dito after 2 consecutive days na merong green. Nagkaroon po tayo ng red na net foreign, and mas malaki pa po dito sa dalawang pumasok sa kanya. And yung minomonitor din po nating area sa kanya kung saan we are anticipating na magko-consolidate. Though the candlestick today touches it, pero may price rejection pa rin po tayong nangyari dito. So definitely dito po kay Chelsea, itong resistance level natin na 5.34 area will be the strongest one as of the moment, kasi matindi po yung price rejection natin. And so far, binasag niya rin po itong support na 4.90, so which is not a good sign as well. So kung ito po yung titingnan natin, binasag niya yung support niya, it could be na bumaba pa po siya dito sa area na to. So this is our support around the 4.94 area. Pero itong support na to is the weakest support that we can have as of the moment dito kay Chelsea. And the strongest support that we have is 4.43. So gaya po ng reminder natin sa may mga hawak ng shares kay dito rin kay Chelsea, kung may mga hawak kayong shares, know your options, especially yung mga nakabili po dito sa mataas na area. Kasi so far, itong 5.30 will be the strongest or mahirap basagin na resistance as of the moment. And then itong support natin na 4.94 is somewhat weak kasi nabasag natin siya ng candlestick today. And looks like na bababa po tayo dito sa area ng strong support natin, which is around 4.40 area. Dito naman po sa PHR natin, meron din tayong hindi magandang galaw kasi nga today na yung listing date ng mga nakakuha ng 1.68 peso na follow-on offering dito kay PHR. And yung nakaraang closure nga natin bago masuspend yung trading dito is 3.27. So bumaba po tayo ng 33.33% now into 2 pesos and 18 centavos. So makikita natin yung mga stocks ni or may relationship kay Mr. Dennis Uy is hindi maganda yung tinatakbo as of the moment. So meron tayong trades na almost 15,000 today. Net foreign, negative 37.4 million. So that is after po ng suspension natin dito kay PHR. So dito po sa chart ni PHR, last time na nireview po natin siya, sinabi po natin na pwede nating i-disregard itong mga candlesticks, pati yung mga retracements na meron tayo kasi wala nga po tayong in-expect na ceiling pagtaas or yung parang minimum na pwedeng ibaba ni PHR. Pero ang nakita po natin today is ito lang po, hanggang 2.65 lang siya umakyat. So balik po tayo or tingnan po natin itong 5-minute time frame. So dito sa retracement natin, around 2.04 area going to 2.77. Dito lang po nag-trade si PHR today. And around 9:35 lang po, baga parang 5 minutes lang after ng opening, na-reach niya po yung 2.65. Then, hindi na po siya nakabawi. So, technically, medyo mahina po si PHR as of the moment. So, balik po tayo dito sa ating
daily time frame. Matindi po yung naging price rejection niya po dito sa ating daily time frame. So after nga po ma-reach yung 2.65 is nagtuloy-tuloy po tayong bumaba. Actually, medyo nabasag nga natin tong support natin around 2.01 area. Pero so far, ang tinitingnan po nating area dito ng trading range ni PHR is between 2.04 to 2.77. However, hindi po natin inaalis na pwede niya ring mabasag itong support niya kasi per the history, may time naman talaga na nabasag nito. And especially today, or especially this time, since meron nga mga FOO or nakabili ng mga 1.68 peso na share. So, medyo be cautious lang po kung sakaling may hawak tayong PHR, whether nakabili po kayo dito sa area na to or may hawak kayong 1.68. Ito po yung ating pwedeng check as of the moment. We have support or immediate support around 2.04 pero medyo weak dahil nga nabasag natin siya, and meron tayong next na support area around 1.30. Pero kung tinatarget po natin itong 2.77 area, based dito sa candlestick na ginawa natin today, price rejection po siya. So medyo hindi muna natin siya may experience as of the moment. So the least na pwede po mangyari dito is magkaroon muna tayo ng consolidation dito sa area na to. And the most na pwede mangyari is magkaroon tayo ng pagbaba dito sa ating next support na around 1.30 area. So check your options muna since FOO po siya, and medyo yung mga stocks nga po ni Mr. Dennis is hindi maganda yung galaw as of the moment. So check nyo po mabuti kung ano yung plan ninyong gawin dito sa mga hawak nyong shares kay PHR. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepubliC.